Ayan, Tita Emmy, thank you po. Hello, Michael. Thank you so much for coming. Ayan. Done already, Michael, to your short video? I'm watching. Hello, Tita Emmy. Kamusta na po, Tita Emmy? Thank you, everyone, for dropping by. Ayan, nagluluto po si host, guys. Kasi nga, 2 million people, mega love shoutout. Ayan, maraming salamat. Tita Emmy, kamusta na po kayo? Si ano ito? Si Mi Ilongga. Ito yung pinalit ko na name sa channel ko. Tita Emmy, nandito ako ngayon sa iyong bahay. Nandito ako sa upload mo nung August 20. August 20 na ba ngayon? Hindi kasi ako nanonood ng kalendar eh. Hindi ako makakomment, Tita Emmy. Nag-like lang ako dito. Maghanap ako ng iba na pwede makakomment, mag-comment. Ay, nandito na ako sa inyong pasta. Wow, sarap naman nito. Na. Sarap naman ito, Tita Emmy. Mega love shout out, guys. Ang sarap nito. Oh. Nagluluto rin ako nito. Yung dry lang siya. Two million people. Thank you so much for dropping by. Ayan, nagluluto po tayo, guys. Hello, Jade. Thank you so much for coming, Jade. Batanggenyang DDS. Hello, si Sikoy Butangera. Mega love shoutout. Jade, maraming salamat, Jade. Thank you so much, everyone, for dropping by. Mega love shout out, everyone. Wala yun. Anong wala yun, Jade? Thank you so much, everyone. Magluluto muna tayo ng biryani. Eto, okay lang. Okay lang si Sikoy Butangera. Okay lang, ma-beauty pa rin. Three million people. Thank you so much. Hindi ko maigalaw yung aking daliri kasi nga naipit ng pinto. Wow. Talaga niya suot ko, mainit eh. Mainit, Jade. Kaya ganyan yung suot ko, Jade. Mainit kaya dito sa Saudi. Thank you so much, everyone. 2 million people.
plating yung rice, madam. So, it's been. Yes, yes. Finish it, finish it. It's already. Easy. Mama is busy. Mama will go again. Funny face. Funny face. 1 second. Funny face. I did funny face. No. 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 Will you take this very painful? The police of women's word. G, yes? Where is Kettle? Very happy this cat. It's from your mobile, madam, or mine? Uh, what happened to mama head? There's something inside. Back. Wow! Okay, madam. Change your nappy. Mama will call again later, okay? When Manu wake up.
gosh. Scary. Mommy love me. Yes. Where's the kid? 1 second, I'm waiting till dito naman. What are you doing? Hey, you little what? Madam, Manu, she didn't remove the pony. Why you didn't remove the pony? Mano, look kids. Look at. Look kids. Meow. He's drinking milk, madam, just now, maybe after some times. Wait, I will finish this, okay? The chicken. Mommy, Dobby. Yes. Get up. Abdul Maid, you want also cinnamon? No, Are you sure? No, I'm asking cinnamon. Finish? Good job. Ayan si Sikoy Butangera, thank you. Kinuha kasi yung cellphone ko, tumawag kasi yung amo ko. 3 million, thank you guys. Thank you everyone. Open iPad. Hmm? Open iPad. Okay. Open iPad. I opened this already. You close it? No, Why? I will make cinnamon. You want to eat? no. No. Cinnamon, not Sigma Boy. No, because I'm asking you want cinnamon. He said no Sigma Boy. I said cinnamon, not Sigma Boy. Sisi Koy Rowena, mega love shout out. Thank you so much, Sisi Koy Rowena. Wow, kasi huwag ka maingay, Sisi Koy Rowena. Minsan lang to eh.
Thank you so much. Ayan, habang nagluluto tayo, magmarites tayo. Ayan, thank you so much, Daddy Pogi. Thank you. Manu, Yeah? I need to fry first the chicken and then I'll mix in a bun, okay? Because I opened already, so otherwise it will not open. Harvey, Ah, if somebody asks your name, say me. what? If somebody ask your name, like what is your name, say me. Okay. And then if somebody asks my name, Okay. Pwede nga. Anong wedding nga? Ano ba yon? Two million people, thank you so much. Dinadandahan ko lang maghiwa ng sibuyas, masakit pa yung aking daliri. Oy, butangera, apo ni Didong. Kanina pa yan dyan siya, oy. Minsan lang magpa-sexy pag bigyan mo na. Aray, masakit yung aking daliri. Seven milliones. Thank you so much, everyone. Maraming salamat po. Five million, thank you. Maghihiwa muna tayo ng sibuyas at magluluto tayo ng biryani. Manu, I will make today biryani, ha? okay. Wait. Bakit hita lang? Sana lang. Ikaw naman, Daddy, minsan lang eh. Four million, thank you, everyone. Maraming salamat, guys, sa inyong lahat dyan na dumadaan at sa dumaan. Thank you. Ano yung Hindi, biryani. Magluluto ako ng biryani. Pero yung isang daliri ko na naipit, nakataas. Baka madagdagan yung hiwa, giatay. Eight milyones, thank you. Salamat, guys, sa padaan. Thank you, everyone. Thank you, thank you. Mahnur, wait, almost done, okay? I'll make it fry the chicken. Ayan, maraming salamat sa aking viewers dyan. Thank you, thank you. Sisikoy Butangera, nasaan ka na?
4 million, salamat. Mapurol yung aking kutsilyo. Hahasain ko nga. ₱6 million, salamat. Nandoon yan kay Tita Sara Nalustay. Iatay. Bawiin mo nga, puntahan mo. Sugurin mo, magdala ka ng dinamita. Ayan, 6 na milyon, salamat. Mapurol yung aking kutsilyo. Hindi pwedeng pang tuli ito. Baka ma-infection yung tutuliin ko. Mahirap na. Kailangan magtuli matalim para hindi ma-infection. Mapurol eh. Dadaan pa yan kay Tito Pulong niya at Tito Barbie Baste. Anong gagawin? Hihingi ng tulong? Salamat sa inyo dyan, mga kaibigan. Thank you, everyone. Manu, how much you want? Abdul Maid, it's okay. Wait, I will fry first the chicken, okay? Because I know Abdul Maid want to. Abdul Maid, Yeah. what are you doing? Are you doing poo-poo? Yes. Are you sure? Yes. Okay, good boy. If you're done, tell me, okay? Tumawag sa akin yan. Tulog naman ako. Bangag ako kanina. Sino tumawag? Ha, Daddy? Sino tumawag sa'yo? Si Butangera? Bakit? Uminom ka na naman ng Viagra mo? Andiyan si Kuya Rowena kanina ah. Ah, okay. ₱5 million, salamat. Salamat sa pag-love and support kay host, guys. Thank you. Ang ingay ng kusina, kakalampag na naman itong kaserola. Maingay kasi ako maghalo eh. Ayan, 4 na milyon. Salamat.
Nagluluto ako ngayon ng maaga, Daddy, kasi nga, hindi natulog itong buknoy. Maaga nagising. Kakainin ko ng maaga at patutulugin. Salamat, guys. 7 million. Diba ang ingay ng kaserola ko? Makulit. Oo. Hello, Sisikoy Malu Santiago. Salamat. Ayan, may damit ka na, Sisikoy. Thank you so much sa pagdaan. Thank you so much, Sisikoy Malu. Abdul Muid, I'll make you also sanabon, okay? Don't say no. Say yes. Don't say no at the end of the world. You're welcome, Sisikoy Malu. Nagluluto ako eh. Ng biryani, Sisikoy Malu. Ayan, 8 million. Salamat yan, guys, sa inyong paglablab kay host. Ayan, mag-iwan lang kayo ng bakas sa akin, guys, at babalikan ko kayo, okay? At ako ay nagbebembang sa kusina. Alam niyo naman yung binibembang ko. Ikot dito, ikot doon, pagkagising yung dalawang alaga. Salamat, guys. Dali, gusto mo sinabon, gawa kita. Nag-play din ako, mami. Thank you. Thank you, daddy. Thank you. Ay, buko. Sabay tayo mag ako silent, wag mong exit yan ha. Okay lang, okay lang. Pag na-busy na rin ako mamaya, exit ko na rin to eh. Saan tayo magsasabay live? Huwag kang hambot sa imo ah. Ayan, 12 million, salamat. Salamat guys, thank you for dropping by. Magro-roll ako ng bread para sa sinabon. Salamat guys sa 12 million. Ang ingay ng kaserola ko, kumakalampag. Malaki kasi.
Ay, butlog. $4 million, salamat. Iwan lang kayong bakas guys kay host ha, at babalikan ko kayo. Thank you guys. Aray, ang sakit ng kamay. Yan, 5 milyon. Salamat. All right. Thank you so much. Salamat sa inyo guys. Uy, migrasya na naman. Thank you, Daddy. Thank you sa iyong pakulay ng aking buhay. Thank you. Screenshot ko muna kasi nga dati hindi ko na screenshot eh. Thank you, Daddy, sa blessing. Sana all may kulay ang buhay. 7 millones. Thank you. Thank you for the love and support. Daddy, thank you ha. Nakakarami ka na sa akin. $7 million. Thank you. Thank you for dropping by, everyone. Thank you so much. Maganda bang gising mo ngayon, Daddy? Kasi alam ko, pag binibigyan mo ako, maganda yung gising mo eh.
Thank you, everyone. $4 million, thank you sa pag-in or in and out dyan. Thank you. Ayan guys, please leave some comment and I will return it, okay? Maingay yung aking kaserola. Dito lang ako, mami, nakanta lang. Inaayos ko lang itong mga playlist. Okay, Daddy, thank you. Sige, sige, okay. 7 million. Thank you so much, everyone, for dropping by. All right. $6 million, salamat po. Nawawala yung aking signal, guys. Pasensya na kayo at nawawala yung aking signal.
Thank you so much, 8 million. Sino to? Najib. Ahoy, na ano siya ni Night Boat. I'm sorry, my friend. Na time out siya ni Night Boat. I'm sorry, my friend. Salamat guys sa 5 million dyan. Salamat. Ayan, please leave some comment and then I will return it guys. Thank you. Salamat guys. 9 million na patamsak. Thank you. Bernie Cerilio, thank you. Ben, ikaw ba yan, Ben? Salamat, Bernie Cerilio. Thank you. Okay, go there. I'm coming. Salamat, guys. Ako my here down. Good to you. Salamat, it's Ricky.
2 million salamat. Thank you. Salamat, 2 million people.
Abdul Muid, eat your food. It's getting hard now. Okay? Finish it. Hello, killing me softly. Thank you so much. Thank you, killing me softly. Hello, Sanji. Bye. कैसी हो? Thank you so much. Thank you, everyone. Thank you, amazing people.
क्या हुआ मेरी छाप? पानी पीना? नहीं? अच्छा अच्छा। क्या हुए हुई छाप? बस? क्या कर रही हो? You don't want to eat and make it 5 days, then you will eat later. You will eat later? You will eat later? You will eat later? Welcome. Thank you, Sanji. Bye. शुक्रिया शुक्रिया. Sanji, thank you. Thank you, my friend, Sanji. Abdul Muid, are you eating?
Di pa luto, Daddy. Hilaw pa, hindi ko pa nalagay yung bigas. Hindi, kumakain si Buknoy ng ano eh, ng sinabon. Gumawa ako ng sinabon. Hindi yan magugutom si Buknoy pagka akong kasama niya sa kusina. Marami pa kasing demo itong bigas eh. Kailangan mo pa siyang pakuluan. $4 million! Salamat! Matakaw kasi ang yaya. Nagutom. Daddy, hindi ko na nga maiwan-iwan yung niluluto ko. Tinatawag na ako ng kalikasan eh. Kasi baka masunog yung niluluto ko. Iniipit ko na lang. Dami pa kasing romansa itong rice. Bernie Scott, thank you so much. Daddy, sa Bernie Scott mo, para kang ano dyan ah. Full dapper. Biryani is life. Thank you so much. Amazing, lovely people. Thank you, thank you. Mahnur? Mahnur? Rice banado? Rice kalo? Afternoon? Sanjibai, thank you. Enrid Troy. Abay, kasosyal naman ay mga pangalan. Thank you, amazing people, sa inyong pag-love and support dyan kay host.
Oh, sexy naman. Saan banda yung sexy? Sa bandang wet po? Ilang kilong gusto mo? Tatapyasan ko. Tatapisan ko yan, Daddy. Bibigay ko sa'yo yung tinapyas ko. Yung bandang puwet lang. Thank you, Sanji. Bye. $3 million, thank you. Salamat. Feet out of my eye. Thank you so much, everyone. Thank you. Nagmula sa'yo, sa iyong ganda na bituin sa iyong mga mata. Ang saya nito.
Thank you. Mahnur, Abdul Muid is eating or no? Acha. Abdul Muid, jaldi jaldi ah. Ayan, 6 na milyon. Thank you. Kaganda naman ang ating pagsasama. Ikaw at ako ay laging masaya. Ngunit biglang nagbago mga pangako mo. Kaya tayo ngayon nagkalayo. Umiinit kang muli, sana'y mag-ingat. Layla ng puso pang masasaktan. Iniwan, takbo ng buhay ko, ay di na nagsipa, nagbago. Thank you, Sandy. At ang laging nasa isipan ko ay yung pagbabalik sa buhay ko. Alam ko na hindi mangyayari. Kahapon at nang naisip kong mali ako, pinilit kong malimot to. Kahapon ay dapat lamang palilipasin ko. Ang bukas ay para sa akin. Buhay ay dapat huwag nang sayangin sa ihip ng hangin. Lamborghini, July, Janeiro. Lamborghini, July, Janeiro. San mo bicho tateda, ichikalikai, Janeiro.
Salamat 4 million. Ayan, 11 minutes na lang po tayo guys. My live is end already after 11 minutes. Ayan, 8 million. Thank you so much everyone. Mega love shout out. Alright. Thank you amazing people. Thank you very much. Six million, thank you. Abdul Muid? Yes. Pani Pina? Yes. Okay. Jaldi na. Tandi sinabon tandi already, okay? Ano? Pwede na yung pwede. Mama, pony. When you will go to school, I will be like this. Yeah. You need to cut your hair now, make it long now. Then Mama does. Ayan, 9 minutes na lang po tayo mga kaibigan. Thank you. Thank you amazing people. I have 9 minutes left. Please leave some comment and then I will return it, okay? Thank you so much everyone. $8 million. Salamat po ng marami. Hello, my friend Frankas. Thank you. Hello, hi, my friend. Good morning. Hello to Frankas. How are you, my friend? Thank you, my friend Frankas. Thank you so much everyone for dropping by, and thank you also for the love and support.
Oh, thank you, my friend Prakas. Thank you. 10 milliones. Thank you so much, everyone. Hello, all, everyone. Nice to see here, my friend Prakas also. A long time no see, huh? Oh, thank you, my friend Prakas. Thank you so much, everyone, for dropping by. All right. Thank you, thank you. Sanji, thank you. Daddy Bernie, thank you din sa'yo. Yes, I'm doing cooking, my friend Prakas. I'm making some rice, biryani. Please connect each other, everyone, and leave some comment, and then I will return it, okay? Oh, lunch cooking, biryani, yummy. Yeah, lunch and dinner. This is lunch and dinner now, my friend Prakas. Yan, 9 milyones dyan. Maraming salamat po sa inyong suporta kay host. And God bless everyone. Prakas Dam, thank you. And Sanji, thank you also. Daddy Pogi, thank you. At sa lahat-lahat na sumilip sa aking live, maraming salamat po. Nang marami. Thank you, everyone. Since you left me, I never really tried to fit my life back where it should belong. And I've always left the past come back. I'm realizing that along the way, so no, I'm leaving yesterday behind. And finally I made up my mind. Let the memories fade away and think about today. I'm leaving yesterday behind. Lakasan. Diyos me, baka magulat si Buknoy. Trip ko lang yan. Oy, Dad. Huwag kang mag-alala. Ba't di mo pansin ang aking damdamin? Bakit puro sulyap lang at laging ligaw tingin sa aking lumapit? Ang aking marinig, tinig mo sa puso ay tila isang awit. Nais ko lang malaman, meron ka bang kailangan? Nais mo bang ako sa'yo'y parang kaibigan lang? Ano daw? Hinaharana. Buangit ka, Daddy. Oy! Hindi, mag-enter rin ako mamaya konti, Daddy.
Akala ko ba nag-start ka na kanina pa? Mag-set na ako, tinapos ko lang itong mga... Okay, sige, sige. Kya Kariyo Abdul Muid, Aramse. Aramse, okay? Bas na, bas. Kya Kariyo? Kya Kariyo? Yeah, it's wet, see? Usually I put it wet. Okay? Yeah, I'm cooking. Blocks? Mana? Look. Mana, look. Nice. 10 million, maraming salamat po sa inyong suporta kay host. Thank you everyone. Sanji, thank you. Daddy Pogi, thank you. Prakas, my friend, thank you. See you. Wow. Come on, Mana. Come on, Mana. Thank you everyone. How about $8 million, thank you. Wala pa pala akong 2 oras. Ay, 1 oras. Abdul Muid Yaya is cooking, okay? Hello, Zach. Thank you so much. Salamat, Sisi Koy sa Korochi. Thank you. Thank you, Zach.
Magwa 1 hour lang ako sa malapit na rin. Mga ano na lang, 7 minutes na lang. Thank you everyone. Thank you my friend Prakas. Thank you. Salamat Sak. Abdul Muin? Yeah, it's almost done and then I will give you shower, okay? Let me finish, okay? Good job. Good job. Ginagaya ako, giatay. Thank you so much everyone. Amazing people. Thank you. चलती मुन्नी क्या कर रही हो? Okay. Zach, thank you Zach. Magwa 1 hour na ako. Malapit na ako mag-end. Thank you sa iyong pagsilip. Salamat. $6 million, thank you. Thank you, Zach. Five minutes na lang. 5 minutes more. 15 million. Thank you so much. Napatusok niyo dyan. Thank you so much, everyone. $7 million, thank you. 7 million. Magla-live ngayon si Daddy Pogi Zach ah. Ewan ko kung naka-ready na siya. Kita eh. Hindi ko makita, sana ilalagay kita eh. Binigyan kita ng jacket no makaraan, pumunta ka rito sa akin, hindi mo tinanggap, natatawa to rin Charlene. Di ba totoo Charlene? Pinadidinig niya magagandang boses eh. Bass lang yun, at saka treble lang yun.
Kaya naman pala, the native dot, meron pang ano, underscore eh. Yan. So, anong connection ng Moni? Hindi ka pa Moni? Ay, mami, andiyan ka na pala. Dali, patapusin mo na rin ang live ko, ha? Sige, nandito lang naman ako eh. Sige na, tapusin mo yung live mo. Sabi ko siya, huwag kang ano eh. Andiyan ka na pala. Dali, patapusin mo na rin ang live ko, ha? Sige, nandito lang naman ako eh. Sige na, tapusin mo yung live mo. Ayan, maraming salamat guys. Thank you so much. Hello, Sisikoy Charlene. Maraming salamat, Sisikoy Cha. Mega love shoutout, Sisikoy Charlene. Ano, nakapag-apply ka na, sis? Seven Milliones. Mega love shoutout. Ka-out lang sa work. Okay, Sisikoy, salamat. Si Kuya Charlene, mega love shout out from Sak Orochi. Salamat sa inyong lahat yan, guys. So, si Kuya Cha, sana mamuni ka na. Kasi nag-aantay na yung mga kanta para sa'yo. Oo, na-reuse 2 times kasi mga shorts ko, kaya isa dami talo video. Ay, di atay. Dapat sisikoy kung saan ka doon na-reuse, yun yung i-delete mo. Ako na-reuse ako dati sa binigay ng kaibigan ko, si Jafet, sa TikTok. Doon ako na-reuse. Dinilit ko kaagad yun, na money ulit ako. Sa awa ng Diyos. Pero 6 months. Ha? November 2? Sa November pa ang re-apply ko. Ay, agay. Ay, nako, si Kuya Char. Sabi ko sa'yo, si Kuya Char, kung gusto mo talaga mag-viral yung mga short video mo, gayahin mo ako, mag-candy ka. Yung mga candy, bumili ka ng candy, maraming candy dyan, di ba? Gawin mo yung katulad ng ginagawa ko, yan ang gawin mo. Sigurado magba-viral din yung mga short video mo. Kasi ako pag hindi ako nagla-live, yan yung ginagawa ko sa short video ako nag-upload. Sana nilinis mo muna sis bago mo nag-apply. Mabilis din yung ano dyan, subscriber sa short video. Ayan, hindi ako nangingisda. Tingnan mo yung ano ko, bahay. Kasi dumidikit sila sa akin sa short video. Hayaan mo na yun sis, kahit naman money, di naman sa sahod. Kaya lang, titiis ka talaga, mag-aantay ka talaga ng... Kasi kahit mamoni ka, marireach mo dapat yung $100 bago ka makasahod. Ako nakasahod na ako eh. Ito na naman yung... Pangalawang buwan ko na ngayon. Hindi, 2 buwan na pala ako nakasahod. Isang 112 tsaka isang 144. Sa short video ko lang yan sis. Kaya minsan nakakainis din sis no. Sayang yung mga effort mo tapos
Ang ending, hindi ka naman pala maaprubahan. Yun lang. Doon ka lugi, si Sikoy. Ikaw nagpapalipad, pero ikaw, paano ka mapapaliparan kasi nga, di ba, wala ka pang money? Lugi ka talaga, si Sikoy, di ba? Ako marami akong karanasan sa YouTube, na-strike na rin ako. Na-strike ako 2 times. Akala ko yung pangatlo ko hindi na ako okayhan, pero sa awa ng Diyos na okayhan ulit ako. Kasi dinilit ko yung na-upload ko na hindi sa akin eh. Doon ako na ano. Ayun lang, Sisikoy. Malulugi ka talaga. Sa bagay, kung may trabaho ka, bakit mo pa kailangan mag-YT, di ba? Eh, ang YT sis, libangan lang naman yan, di ba? Eh, ako sayang na yung effort ko eh, kaya itutuloy ko na to. Oo, libangan lang talaga sis, yung YT. Pag naboboard ka, o... Dati nga, nung na-strike ako, parang gumuho yung mundo ko. Sabi ko, sayang yung effort ko, tapos ganito lang. 6 months din ako na okayhan ni Lolo, ni YT. Ako dati na-strike na ako sis. Strike 1 and strike 2. Doon kinabahan ako. Kasi pag third ka na, wala na, totally talaga sarado na yung channel mo. Hindi ka na makapag-YT pag naka-strike 3 ka na eh. Pahama kasi yung mga kaibigan ko eh. I-unli naman apply kahit kailan ka mag-apply basta ma-reach mo. Oo. Oo sis, tama ka dyan. My marble. My marble. My marble. My Oo, 3 times sunog yung bahay mo sis. Ako 2 times ako na-strike. marble. Where is your marbles? I don't know where is it. Where did you put? And yellow and green. Yaya will find, okay? After my cooking. Let me finish, okay? Ako wala pa strike. Warning lang sa CPR looping song. Ayun lang. Paano yan Sisikoy kapag ma-delete na ni YT account mo? Eh, hindi ka na. Oh, gagawa ka ulit ng panibagong account mo, Sisikoy Zach. Gagawa ka ulit ng panibago. Back to 0 again. Gawa ka ulit si Kuy Char. Ako dalawa yung ano ko eh, channel. Yung BTL Beats, sa akin din yun. Kaso konti pa lang yung subscriber doon, 108 pa lang. Kasi pag yung channel mo na hindi mamoni-moni, may chance talaga na gagawa ka na lang ng panibago. Meron ako isa, 2K. Anong name doon sis? Magdadagdag ako doon ng saging. Yung Jade ba yun? Jade? O malaki na pala eh. Watch hour na lang yung ano mo doon sa isang channel mo. Doon sa isa kong channel, malalaki yung views ko doon sa short video ko. Pero yung sa isang channel ko sis, puro lang kanta doon. Oo, yung Jade. Okay, sige. Ako dati parang gusto ko na i-delete yung channel ko nung na-strike ako eh.
Kasi sayang yung effort mo tapos ganun lang. Thank you, Sanji. Ayan, 5 million. Salamat sa inyong lahat dyan. 5 minutes na lang tayo guys ha. Salamat sa inyong suporta. Si Kuya Charlene, thank you. Zach, thank you also. Sanji, my friend, thank you. Daddy Pogi, thank you. Thank you so much everyone. Tingnan ko nga kung may 1 hour na ako. Ay, 1 hour na pala ako. Ayan, 3 minutes na lang po. Thank you so much everyone for dropping by. Thank you, amazing people. Sa akin kaya kaya naghihintay. Giatay. Ang gaganda nga ng mga upload mo si Kuya Sak eh. Puro pagkain. Ayan, maraming salamat sa inyong suporta. Sanjibay, thank you. Sak Orochi, thank you. Si Kuya Charlene, thank you. At sa iba ko pang mga kaibigan dyan na natakpan na, hindi ko na makita. Kasi nasa itaas na sila. Oo nga halo-halo eh. Hayaan mo na, masarap nga yung halo-halo, 'di ba? Lalo na pag may may maraming buto, niyog. May gaming rin. Oo nga, magaganda yung mo, di ko lang uploadan. Uploadan mo sis Cha, yung isang channel mo. Sayang din yun eh. Ayan, si Kuya Charlene, salamat sa inyong suporta dyan. Sak Orochi, thank you. Sanjibay, maraming salamat sa inyong lahat. I love you all guys and God bless. Thank you everyone. May premiere pala ako. Oo sis, Sak Orochi, puntahan ko. Naka-subscribe ka naman sa akin eh. Makikita ko yan dito. Yung Sak TV. Salamat sa inyo guys. Mag-end na po ako. Salamat. Si Kuya Cha, bye-bye. Thank you everyone. I love you all. Thank you. Thank you. Bye.